Kamusta po, Sir George Bauson? Ito po yung sewing machine po natin na Jaguar All Metal Parts po siya. Napakatibay po na magana po na to. So, i-explain ko lang po sa inyo ngayon kung paano po maglagay ng sinulid, kung paano palitan, kung paano mag-refill. So, dito po, unangin ko po dito, ito po yung mga freebies nyo po, sir. Tapos, yung kanyang foot pedal. Tapos, ayan, mayroon po kayong extra pressure foot. Ito, ginagamit lang ito sa single stitch. Tapos, ito yung kanyang transformer. Okay. And then, ito naman po, sir, kung paano maglagay ng sinulid. First tip po natin dito, sir, kung paano maglagay po ng sinulid, ay dito po natin ilalagay. Tapos, pag nalagay po natin dyan, ito po, ito, makikita niyo po yung paglagay ko ng sinulid. Dito po natin ilalagay. Yan. Pag nalagay po natin dyan, gaganyanin po natin yung sinulid dito para po may pasok natin dito. So, ganito po yung itsura niya. Ganyan. Lagay dito, tapos pasok doon diretso. Dito. So, pag nailagay na natin yan dito, sir, ganyan, tapos diretso tayo dito. Tapos, ito naman yung hook, maliit hook na nakakabit dyan, kakabit natin dyan. Tapos, baba. Hanggang dito. Ikot tayo pa ganyan. Ayan. Sundan nyo po yung kamay ko. Tapos, ipapasok natin dito. And then, dito naman sa hook. Hindi po kayo mawawala pagka sinundan nyo pong kamay ko. Tapos, hook. Tapos, balik tayo dito. Papasok natin ulit dito. And then, dito naman ho, sa pinakababa po ng ating makina, mapapansin nyo po, ito yung pinakamaliit. Ito. Pasok dyan. Tapos, last. Baliktaran po yan, left and right. Kahit saan nyo po ilagay, kahit dito sa right side. So, ipapasok natin yung sinulid sa hook na yan. May maliit na hook dyan, dyan po natin ikakabit yung sinulid. Tapos, dito naman tayo sa sinulid. Basic, sa sinulid, itong karayong papasok na natin sa sinulid. So, yan, ipasok ko na po yung sinulid sa karayom. Ito, bubuksan natin to. Kasi nandyan yung pinaka-bobbing case po ng ating makina. Ganito naman po yung pag-setup po sa bobbing case. Ito po yung bobbing case natin. Ito po yung bobbin winder. Sasalpak natin yan. Kahit na mabaliktad po yan, walang problema, okay? Kahit na saan dyan. So, sundan nyo po yung kamay ko ulit. Eto, may makikita kayong parang guhit dyan sa gitna. First step, pasok. Then, slide. Ganyan lang po kadali. Naka-slide na po yung sinulid natin sa loob. Napasok na po yung sinulid natin sa loob. And then, dapat po nakataas po yan. May pattern po yung ating bobbin case, sir. Ayan. Ayan po yung susundan natin. Kailangan nakataas po talaga yung bobbin case natin, ha. Yung kanyang antena. And then, ipupush natin siya para po marinig po ninyo yung click sound. Pag narinig niyo po yung click sound, ibig sabihin pumasok na po siya. Eto po, ipupush ko na po siya. Yun. Narinig ko, mukhang hindi narinig sa video, pero ako narinig ko yung pag-click sound. Yun po yung palatanda na nag-lock na po sa loob yung bobbin case. And then, ito, hahawakan mo to habang iniikot mo yung itong mill niya dito. Habang iniikot mo yan, hahawakan mo yan. Kasi kailangan natin ma-pick up yung sinulid sa ilalim. So, ayun, umakyat na yung sinulid sa ilalim. So, hihilayin nyo lang, tapos both sinulid, taas, baba, kailangan nasa likod. Kailangan nasa likod, and then ipapasok natin ito. Ang paglagay po nito, ganito po, sir. Ito, ah, ganito. Kasi minsan nakakalito ito kung saan sana lang ginaganon. So ganito po yung tamang paglagay. Tandaan nyo po, yung kanyang sticker dito, ah, inyo po nakaharap. Ayan, ganyan. So lalagay ko siya. Ah, ganyan. So, pwede natin gawing itong extension board niya.
bubuksan nyo, tas gaganyanin nyo lang. So, humaba na po yung extension board po ng makina. So, ganyan po kadali, boss. Ayan, susubukan naman natin yung pagpananahin ng makina. So, ayan na po. Ayan nyo po. Pagka dumating po yung makina po sa inyo, huwag nyo pong kalimutan tumawag sa amin kasi sasagutin namin yan para po sa karagdagang impormasyon at karagdagang demo. So, ang paggamit po ng same machine, kung gusto nyong mag-straight, dapat itong orange nandito sa black dot. Tapos, zero. Okay? Straight po ang takbo niyan. Dito naman sa gilid, heto yung distance po niya. Heto naman yung kanyang reverse. Kung gusto niyo mag-reverse. Ayan. Ito yung kanyang tahi. Ang ganda po ng tahi ng makina natin. Tapos, zigzag natin siya. Napakadali lang. Lalagay lang natin sa number 4. Tapos, distance number 2. Depende na po sa inyo kung alin po yung distance na gagamitin po ninyo. Ayan, ganda po ng tahi ng makina natin.